Hi Queen, anong ginagawa niyo? Nag-vlog for Thursday morning. Okay. Wala ka bang balak batiin? Hi Jose, welcome back. Thanks sa... Good morning, Miss Sok. What's up? Okay na. Na-miss mo na ba si Mr. Paul? Secret! Good morning, Mr. E. Nakakaaga ba? Hello! Welcome po ulit sa bagong episode ng Madrid, Philippines. And bigyan ko lang po kayo ng update sa nangyari kahapon. Yesterday, nagkaroon po ng performance review ang isang client po namin dito sa office. And fortunately, kami po ay nakakuha ng maraming awards! Yay! At gusto ko lang po banggitin si Batien, si Miss Berlin Dumlao para sa kanyang special awards na tanggap kahapon. So siya po ang top performer for the quarter. And for today, another outstanding performance from one of our negotiators sa ating Cebu branch. Congratulations to you, Miss Babylin Dabukol, for setting a new record in your team. That's it. Okay, for our live question, galing naman ito kay Princess Diaz. Pwede bang sabihin sa isang tao ang pagkakamali or kakulangan niya in a nice way na hindi ko siya masasaktan? Okay, Princess. Ang sagot ko sa iyong question ay ganito. Pwede mo bang sabihin in a nice way yung pagkukulang, pagkakamali ng isang tao? Yes, pwede. Pero sa totoo lang, kung gano'n ang gagawin mo, nag-sugarcoat ka. So isang pangit or negative na pagkukulang niya, pagkakamali niya, sinasabi mo sa kanya in a nice way, binubola mo siya. So, pangit mong pakinggan, pero parang pinapaasa mo siya. So, ano ba yung best way para sabihin sa kanya yung pagkakamali niya? Kailangan mo sabihin sa kanya straight to her face. Kailangan masaktan siya. Kailangan makuryente siya. Kasi pag nasaktan siya, nakuryente siya, yun din yung mag-push sa kanya, yun yung magti-trigger para baguhin niya yung isang bagay na pagkakamali niya. In life, minsan mas masarap ang masaktan. Kasi pag nasasaktan tayo, natatauhan tayo. So I suggest, huwag ka na mag-sugarcoat. Sabihin mo na lang sa kanya ng diretsahan ang pagkakamali o pagkukulang niya. With that, mas malalaman niya kung ano talaga ang pagkukulang niya. Okay? So I hope, Princess, nakatulong yung advice niya. Para sa mga gusto mapanood ng mga previous episodes po namin, click here. Para sa mga hindi pa subscriber, ano pang hinihintay po ninyo? Click here. At sa mga gusto maging part ng Madrid, Philippines, huwag kakalimutang mag-click na po. Okay? So yun lang. Bye-bye. Peace.